Hello guys, good evening to everyone. This is Shandrak again. Today guys, my recipe is stir fry squid. Okay guys, I have a big one squid. Ayan, nabili ko ito siya sa Kaibo. This is frozen squid. Ayan, look nice. Pero mas maganda pa rin yung fresh. Okay guys, tara, samahan niyo ako. Linisin na natin. Okay guys, ito na yung ating pusit. Ayan, our ating squid. Malaki siya guys. Frozen ito, nabili ko sa Kaibo. Na-defrost ko na guys. Ayan, umpisa na natin. Tanggalin natin ang ulo. Dahan-dahan lang guys. Ayan. Natanggal ko na yung ulo. So, ang gagawin natin is hahatiin natin yung gitna. Bali, hindi ko na pinakita yung pagtanggal ko ng laman niya guys sa loob kasi masyadong marumi yung parang brown niya. Ayan. So, dahan-dahan lang guys. Hatiin natin yung gitna. Yung tiyan niya. Ayan. Be careful lang. Baka mahiwa niyo yung kamay. So, ayan. Tapos, tatanggalin natin yung dumi pa. Meron pa siya talagang naiwan na dumi guys. Meron siyang plastic. Yung parang tinik niya. So, yan. Guys. Linisin natin ng mabuti. Okay. Para hindi malangsa yung ating squid. Ayan na guys. Ayan guys. Kailangan malinis na malinis yung kanyang looban. Okay. Then, next guys is tatanggalin natin yung skin ng squid. Ayan. Kasi ito yung malangsa guys eh. Yung balat ng squid. See? Yan. Tatanggalin natin yan guys. Dahan-dahan lang. Mahirap itong tanggalin guys. It takes time. Kasi manipis siya. Yan. Dahan-dahan lang. Okay? Para matanggal natin yung niya, yung parang madulas kasi ito guys eh. Medyo smelly siya. Kaya aalisin natin siya. Tatanggalin natin. Okay. Ayan. It takes time siya guys. Lalo na pagka malaki yung squid mo. Pag giant squid yung nabili mo, so takes time. Ayan, tatanggalin pa natin dito sa buntot niya. Ayan, kailangan white lang siya lahat guys. Okay, ayan, kailangan matyaga ka dito guys. Masarap kainin pero maraming style paano linisin. Ayan, so naano ko na, nabalatan ko na. Ito naman yung kanyang ulo. Yung mga, anong tawag nito? Mga kulamoy niya. Yung sa Bisaya pa. Tanggalan din natin siya ng balat. Yan. Okay. Ang dami, ang hirap guys. Lalo na pag maliliit. Yan. Mahirap tanggalin ito dito sa uluhan niya. Medyo matrabaho itong pagluto ng squid kasi kailangan ng pangbalatan eh. Yan. Ayan na guys, almost done na yung pagbalat natin. Pagtanggal natin ng balat sa ating squid. Yan. Medyo mahirap dito sa sa head, portion ng head. And then, ayan guys, so gagawin natin is ihiwain natin sa gitna. Ayan. Pagkatapos guys, i-slice natin doon sa ibabaw lang, yung sa top lang ng squid. Para mayroon lang siyang design guys. Ayan. Dahan-dahanin nyo lang na wag ninyong mahiwa ng buo.
kasi masisira na siya. So para style lang nito guys, para pag nagluto tayo, parang bumubuka yung laman niya. Yan. Tapos i-X din nyo guys. Yan, parang X yan. Ganun lang siya kasimple. Oh, be careful guys. Baka mahiwa nyo rin yung kamay ninyo. Yan, dahan-dahan lang siya guys. Nasa top lang talaga siya. Okay. Okay. Same din dito sa kabila. Okay. Parehas lang din ang style. Yan. Slowly lang talaga guys. Okay. Hanggang sa dulo. Hanggang dun sa bundok niya. Yan. Pagkatapos i-slice na natin ito ng long strip. Okay. Okay, i-X natin. Be careful lang guys ha. Okay. Lalo na matalas yung inyong kutsilyo. Yan, i-slice na natin. Ayan. Huwag masyadong maliit pag slice niyo guys, pag cut niyo. Kasi pag masyadong maliit, pag na-boil mo na siya, mas lalo siyang liliit guys. So, hindi na siya maganda tignan. Kasi masyado nang maliit yung portion ng yung squid niyo. Okay. Ganun lang siya kalaki. Sakto lang siya. Kasi kailangan natin itong i-blanch guys mamaya. Okay. Inihiwain na rin natin yung ano, yung nasa head part niya. Okay. Okay. Ayan. Pag masyadong mahaba, cut nyo lang ng half. Yan. Pag maigsi naman, hindi na kailangan i-cut. Yan. Kasi dikit-dikit ito eh. Kailangan mong tanggalin isa-isa. Okay. Half lang. Pag masyado namang mahaba, pwedeng tatlo. Ayan. Pag sakto lang, pwede nang hindi siya hatiin. Ayan, ito yung nasa sa eyes niya malapit. Ayan. Be careful lang guys. Okay, done na. Almost done na. Okay, let's prepare the hot water guys. Okay, mag-boil tayo ng tubig. Kasi ba-blanch natin yung ating squid. So, kailangan meron tayong slice na ginger kasama doon sa pag-blanch natin sa squid. Yan. Lagay natin para mawala yung langsa din niya. Yan. So, guys, kailangan 10 segundo lang guys ang pag-blanch ng ating squid para tender siya guys pag naluto mo. Ayan. So, i-off mo na after 10 minutes. Yan. Kailangan, ang pagluto nitong squid guys, huwag masyadong matagal. Para hindi siya mauna. Yan. Hugasan natin siya sa tap water. Yan guys, mabilisan lang to. Yan, hugasan natin ng maigi. Dahan-dahan lang talaga guys. Okay, para yung squid guys, ano siya guys, pag niluto mo, still tender siya guys. Masarap siya kainin. Okay. Pag masyadong overcook kasi yung squid, hindi na. Matigas yung makunat pag overcook. Yan, nalinis na natin. Hugasan na natin. Then, let's prepare our bell pepper. Yan. Slice natin. Okay, cut lang natin ng cube. Cut into cube.
It's up to you guys kung anong color ng bell pepper ang gusto nyo, or capsicum. Gusto ng green, yellow, or red, tsaka green. So, I prefer to choose green and red, guys, kasi masyado siyang colorful eh. Mas colorful siya sa sa pusit pag naluto na siya. Very attractive yung red at saka green color. So, I choose that one. Ayan. So, ilalagay natin ngayon ito sa bowl. Okay. Isisit aside muna natin. Ayan. Then, dadagdagan ko pa ng kaunti kasi kulang pa eh. Feeling ko hindi pa siya enough. Kasi konti lang. Ayan. Okay. Okay na siya, guys. Sit aside muna natin. And then, guys, may na-prepare na akong minced garlic. Minced garlic yan. Yung white ng onions, ng spring onion, and then minced ginger. Ayun na, guys. Na-prepare ko na lahat. Let's make a sauce, guys. 1 teaspoon na cornstarch. Okay, next is 1 tablespoon ng Shaoxing wine or Chinese cooking wine. Okay. Okay, and then next is 1 tablespoon ng light soy sauce. Okay, or toyo sa atin pa. Next is 2 tablespoon ng oyster sauce. Guys. Okay, be careful, guys. Be gentle. And halos wala na kaming oyster sauce. Halos naubos na. Okay. Masarap kasing lasa ng oyster sauce, guys. And then next is lagyan natin siya ng water. Okay. Lagyan natin ng 1 tablespoon or 2 tablespoon ng water. And then is 1 teaspoon ng sugar. And 1 teaspoon ng black pepper or white pepper. And then i-dissolve natin itong yan. Dahan-dahan lang, guys. Yan. So, kailangan natin medyo may kulay. So, lalagyan natin siya ngayon ng kaunting dark soy sauce. Yan. Yung sakto lang, guys, na mayroon siyang kulay. Okay. Dissolve natin ng maigi para mag-blend yung kanyang lasa. Mas masarap. Yan, it's look nice na yung kanyang sauce. Okay, dissolve natin ng maigi. Sit aside na. Una ko nang naigisa yung ating ginger, minced ginger. Nasot ko na. Then next is yung ating minced garlic. Okay. Yan, dahan-dahan lang, guys. Kailangan maging golden brown yung ating garlic and ginger para mas mabango, mas aroma. Okay. Ma-aroma yung ating garlic and ginger. And then next, guys, is lalagay natin yung white onion. Yung white onion, guys, yung white ng spring onion, yung nasa bottom niya, nasa skin. Ikakat natin. Pwede rin yung ano, guys, yung shallot. Kung wala kayong ibang choice. Ayan. Sit natin na maigi. Then, lagay natin yung ating squid. Actually, guys, pwede natin unahin yung ano eh, yung bell pepper or yung capsicum. Pero yung style ko, guys, ginisa ko lang siya ng saglit, guys. Yung ano, yung squid. No? Para mag-isa mo siya masut mo siya sa garlic and ginger. Mas mabango siya, guys.
Then, isisit aside ko lang siya ng saglit. Yun. Sisit aside ko siya. Then, saka ko ipa-fry yung ating capsicum or bell pepper. Yan. Dahan-dahan lang guys. Huwag naman masyadong yung overcook yung capsicum or bell pepper. Para mas crispy siya pag kinain mo, mas masarap. Yan. Pa-fry lang natin yan. Nang dahan-dahan. And then next guys, ilalagay natin yung ating sauce. Okay? Hintayin lang natin na hanggang sa maging soft na yung ating bell pepper. Okay guys, and then fry pa natin ng kaunti hanggang sa maging soft yung ating bell pepper. Okay, then next is ilagay na natin yung ating sauce. Okay, dahan-dahan lang guys. Para hindi siya magdudukot doon. Hindi siya didikit sa kawali. Yan. Okay, fry lang natin. Then ilalagay na natin yung ating squid. Okay, paghaluin na natin guys. Stir fry na natin together sa bell pepper. Yan. Okay guys, 3 minutes lang ang pagluto ng pag-stir fry ng squid. Kasama na doon yung 10 seconds na pag-blanch ninyo. Okay? And then kailangan malakas ang apoy niyan guys. Mabilisan. Huwag yung tagalan mag-stir fry niyan guys. Kasi magpuproduce siya ng water. Magiging watery siya, so hindi siya maganda tignan. So, kailangan medyo sticky and dry siya. Para matikman mo yung tenderness ng squid. Okay, yan. Yan na guys, looks good na siya. Very yummy. Then, ilalagay na natin sa plato ngayon. Serve na natin. Ayan. Tignan nyo guys, napaka-colorful nito. Ang sarap siya tignan. Yan. Okay. Ayusin lang natin din. Lagay natin sa plate. Ito na yung aking finished product na stir-fry squid. Very yummy and tasty.